Hello guys, Assalamualaikum.
Pas. Wah, tubig yan ba? Ayos mo. Maraming salamat po. Abangan po yung mga susunod na kabanata sa improvements at abangan po nyo yung second version na gagawin ko, no? Na mas malaki dito, mas maganda, and then mayroon tayong mga iba pang naka-line up na projects. Salamat po.